Welcome to Kitchen Fairy, episode number 9 na tayo at cinnamon rolls with almonds ang gagawin natin today. Magbe-bake tayo, hindi tayo magluluto. Ito yung mga ingredients natin. Meron tayong bread flour at all-purpose flour na pinagsama ko sa isang malaking bowl. Meron tayong warm fresh milk, 1 egg, melted butter, granulated sugar, active dry yeast at ang ating salt. Okay, first step, yung sugar natin, isasama natin sa ating warm fresh milk. Yan yung magiging pagkain ng ating active dry yeast. Ayan, i-mix muna natin. Kaya warm yung fresh milk kasi makakatulong yan para mabilis mag-activate yung ating yeast. And then, sama na natin yung ating egg. I-mix natin mabuti. At isusunod na natin ang ating melted butter. Dun sa ibang bread na binibake ko, minsan, madalas sa oo, ang ginagamit kong butter ay softened butter lang. This time, minelt ko siya. Bakit? Wala lang, gusto ko lang. Pwede namang hindi. Kaya lang kasi, habang nagninid kayo, pag softened butter ang ginamit nyo, habang nagninid kayo, habang minamasa nyo yung dough, dun nyo ilalagay yung inyong softened butter. Okay. Sa dry ingredients tayo, i-combine natin ang ating salt at ang ating flour. Tapos, gamitan natin ng bowl scraper para i-mix. Para hindi lang masyadong makalat. Tapos, i-combine na natin ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Okay. Pagka binuhos nyo yan, huwag nyo munang gamitan ng daliri para paghaluin. Gamitan nyo muna ng bowl scraper para hindi masyadong messy. So, pag wala na kayong nakikitang dry ingredients, pwede nyo nang simulang i-transfer yan sa inyong working table. Okay, medyo malambot ang ating dough na gagawin. Pero habang minamasa nyo yan, at medyo nagda-dust-dust kayo ng konti, magiging firm yan. Yan na. Yung inyong flour for dusting, 75 to 100 grams yun. Pero, uulitin ko, dahan-dahan ang paglalagay ng extra flour. Kasi, mas madaling magdagdag kaysa magbawas. Okay, reminder ulit. Kailangan malinis na malinis ang inyong working table. Kailangan malinis ang inyong kamay, naghugas kayo. Kailangan naggupit kayo ng kuko o malinis ang kuko nyo. Kung hindi, lahat yan didikit sa inyong dough. Lahat ng dumi. At hindi natin gustong kumain ng marumi. Diba? Dumidikit pa siya sa daliri ko. So, magdadust tayo. Pwede nyo gamitin yung bowl scraper nyo pagka nagmamasa kayo, nagsisimula kayo magmasa. Ayan. I-dust nyo lang siya ng pakunti-kunti. Mamaya lahat ng dumidikit sa daliri nyo at sa table, mawawala. Didikit yan. Magsasama-sama yung ating dough. Ang pagmamasa ng tinapay or ang pagbe-bake ng tinapay ang isa sa pinaka masayang gawain para sa akin. Ayan na, medyo makinis na siya. Dumidikit pa rin ng konti sa palad ko. Sana subukan nyo tong recipe na to kasi hindi kayo magsisisi. Ang recipe na binibigay ko, walang halong pagdadamot o walang sikreto. Yan na yun. Okay, konti pa, konting need pa. Nakinis na. Okay, linisin nyo lang ng konti yung inyong working table. Scrape nyo.
Pag tinigilan nyo siya, kailangan makinis na yung inyong dough. Tapos, ibalik nyo siya dun sa bowl na ginamit nyo kanina. Mag-ready kayo lagi ng plastic labo para pantakip. Para hindi siya madry habang umaalsa siya. Ayokong gumamit ng kitchen towel na pantakip dyan kasi na-try ko na yun one time. Umalsa yung dough ko, dumikit dun sa kitchen towel, ang pangit, tapos bumaho. Hindi ko tuloy na tuloy yung tinapay na yun. Ito yung ingredients natin para sa ating filling. Meron tayong brown sugar, softened butter, almond flakes, nutmeg, at cinnamon. Combine lang natin yung sugar, nutmeg, and cinnamon. Tapos, i-mix mabuti. Okay, please take note. Minsan, yung mga brown sugar, may mga bato, may mga itim-itim. Hindi siya kasing linis ng puting asukal. So, pag nakakita kayo ng dumi, tanggalin nyo na lang. Hindi naman natin kasalanan yan kasi hindi naman tayo nagre-repack nyan, di ba? Ayun, katulad nyan, may nakita ko. Tanggalin nyo na lang para hindi sumama sa inyong pagkain. Ayun pa. Ngayon, pag na-mix nyo na yan, set aside. Gagawin natin yung filling habang nagpapaalsa tayo. And then, gawin na rin natin ang ating frosting. Cream cheese frosting ito. Meron tayong cream cheese, softened butter, confectionery sugar, at meron tayong 1 tablespoon ng milk at cream. Okay. Ko-combine lang natin yung munang cream cheese and butter. Combine natin. Tapos, mix. Kailangan softened yung inyong cream cheese at ang inyong butter para madaling haluin. Maliit na ano na lang na bowl na, ay gusto sumali ng langaw. Okay, maliit na bowl lang ang ginamit ko. Ayan. Tapos, dapat ang paglalagay nyo ng confectionery sugar, unti-unti, para madaling haluin. Hindi ko alam bakit binuhos ko lahat eh. Hayaan nyo na, may mga ganyang pagkakataon tayong padalos-dalos. Pag napanood to ng aking mga chef instructors, lilibakin nila ako. Kasi, bakit hindi ako gumamit ng malaki-laking bowl? At bakit hindi ako gumagamit ng whisk, kundi kutsara? Hayaan nyo na. Dahil sa maproseso ang aking ginagawa. Plus, hindi naman ako gigrade ng mga instructors ko. Kaya, carry lang yan. Ayan, durugin nyo siya. Huwag nyong ilalagay lahat ng biglaan yung inyong cream at milk. Pinaghalo ko na sila eh. Okay. It's time. Mag-rolling pin na tayo ng ating dough. Yan. Tapos, i-dust nyo siya. Pati yung rolling pin, i-dust nyo. Ay guys, ito ang rolling pin, pupunasan nyo siyang mabuti. Kasi hindi yan dapat hinuhugasan eh. Pupunasan nyo lang. Ang ginagawa ko sa rolling pin ko, pinupunasan ko ng mabuti para masigurado kung walang nakadikit na mga dough. Tapos, binabalot ko siya. Loose lang yung pagkabalot ko. Tatakot ako baka amagin eh. Or baka mabulok yung aking rolling pin. Ayan. O, diba? Panipisin nyo lang siya. Hanggat kaya nyo, gawin nyo siyang square or rectangle. Huwag nyo na lang gayahin yung ginagawa ko na parang walang direksyon yung aking pagro-rolling pin. Kasi masikip yung tumatama sa
mga nakapaligid na pinaggamitan kong bowl. Okay. Huwag masyadong manipis, kung pwede. Yan. Ngayon, ang gagawin na natin, yung softened butter kanina, i-spread natin sa kabuuan ng ating nirolling pinado. Bakit? Kasi, pag nilagyan natin siya ng butter, lahat, yung buong ibabaw na yan, i-sprinkle natin dyan yung ating cinnamon sugar. O, diba? Yan na. Pati yung almond flakes, nilagay na natin. Hindi ko masyadong dinamihan yung almond flakes kasi wala lang. Gusto ko bida yung cinnamon. Siyempre, pag maraming almonds, wow, ang daming almonds. Diba? Gusto ko, bida yung ating cinnamon kasi cinnamon rolls yan eh. Okay. Ganyan. I-roll nyo lang siya para kayong nagbabalot ng skinless. Pasensya na kayo, ang taba ng daliri ko, parang namamaga. Isa yan sa dahilan kung bakit hindi ko ina-expose ang aking fess lock. Okay? Tapos, slicing nyo muna sa gitna. Ito na yung ating finished product. Palamigin nyo ng bahagya. Anyway, binake ko to ng 14 minutes. 7 minutes, tapos, baliktarin nyo siya or i-rotate nyo siya. 7 minutes ulit. Tapos, palamigin nyo ng konti. Lagyan nyo ng frosting. And then, yan na. Kain na kayo. Guys, sana marami kayo natutunan. Sana subukan nyo tong recipe na to. Pa-like and subscribe naman sa ating channel. Ito yung ating recipe. Salamat sa panonood. Bye!